Guys, magandang hapon sa inyo lahat. Ayan, lumabas tayo ngayon. Papunta tayo ngayon ng barbershop. Ayan, magpapagupit tayo. So, maglalakad lang tayo kasi malapit lang naman. So guys, abangan nyo guys. Standby. Guys, nandito na tayo ngayon sa labasan, sa kalsada. So, lalakarin lang natin guys papuntang barbershop. So, which is malapit lang naman guys. So, ayan, nakikita nyo na dito ako sa labas. So guys, abangan nyo guys. So standby. Guys, hindi ako natuloy magpagupit doon sa pinapagupitan ko kasi wala yung nagugupit sa akin. Gusto ko kasi yung nagugupit lang sa akin is gusto ko yung isa lang ang mahawak ng buhok ko eh. So guys, merong nag-offer doon, gupitan daw niya ako pero hindi ako pumayag kasi baka hindi ko mamaya magustuhan yung gupit eh. So mamaya hahanap na lang ako ng ng ibang pagupitan. So guys, standby muna kayo dyan. So guys, ayan, nandito na tayo sa Dunkin Donut. Lang tayo ng so see you later guys. Standby. Wow! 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 Diba sabi mo may bawal pa to? And guys, napabili ako ng sapatos na wala sa oras. Si ate kasi magaling mag-sales to. Wow! Ayan, wow! Nadala ko niya. Wow! Ayan, napabili ako ng dalawang wow! Tapos binigyan lang natin ng 5 pesos na discount. 5 pesos. Joke lang. Ayan o. Isang buns, saka isang night. Ayan guys. Hi ka muna ate. Ayan guys. Hi ka muna ate. Ayan, tatago. Tatago si ate. Ayan. Yeah. Di ba guys, ang galing talaga ni ate mag-sales to. Oo, presyo mababa na. Mas pinababa pa. Pumunta lang kayo dito. Ayan. Bigay ka nga ate ng isa pang hukot. Ayan. Ayan. Ayan nyo yung vlog ni Boss ha. Sabihin mo ate follow, like, and share. Please subscribe Bicolano TV Vlog. Okay, subscribe Bicolano TV Vlog. Ayan. Maraming salamat ate. Ayan. Suporta Bicolano Oragon. 1, 2, 3, go! Go! Bye! Bye! Guys, pauwi na tayo guys. Ayan. Napabili ako ng wala sa oras ng dalawang sapatos. Ayan. So bali guys, ito guys, hindi siya talaga totally original. Mga premium lang siya. Pero talagang as in, para din sa original. So, itatry ko lang naman kung okay yung quality niya. So, pag okay yung quality niya, baka bumili pa ulit ako. So guys, maraming salamat guys. Standby muna kayo dyan.